Opa. Uy, ikaw na reklamador. Oo, ikaw na reklamador. Reklamo ka ng reklamo na wala kang jowa, tuyot at kulang sa diligyang love life mo. 'Di ba? Lagi mong sinasabi, ang lungkot-lungkot naman ang buhay ko. Bakit walang humaharot sa akin? Walang lumalandi sa akin. Wow. Kung hindi sa lahat ng pagkakataon, mahal, darating yung taong lalandi sa'yo. Minsan ikaw rin yung may problema. 'Di ba? Hindi naman ikaw, hindi ka pangit. Hindi ka ganun kagustuhin pero hindi ka pangit. 'Di ba? Alam mo kung anong kulang sa'yo, mahal? Ang kulang sa'yo, kulang ka sa landi. Ay naku mahal, kilos-kilos din. Hindi lahat isusubo sa'yo. Minsan kailangan mo rin kumilos at lumande para magkaroon ng baby. Hindi yung tatawagin mong baby kapag jowa mo. Ano ba mga call sign ng mga tao ngayon? Kasi sa akin, ang call sign ko talaga sa inyo ay mahal. Kaya naman, annyeonghaseyo, Kimchi no imnida, mahal. Kasama mo na naman ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to, DJ Kimchino, at kasama mo ko, 69 tayo. Baliktaran tayo ngayong Monday kasi 6 to 9 PM po ako. Di ba? Naramdaman nyo ba yung weekend, mahal, na para bang dumaan lang at si Kimchino ay nandito kahapon? Yung totoo, wala bang weekend si Kimchino? Yung mga naghanap po sa akin ng Saturday, si Kimchino po ay may day off din naman. Pagpahingahin nyo naman, kaya wala akong love life. Gusto nyo pati Sabado nandito ako. Wow! Anyway, mahal, gusto ko lang sabihin na totoo yung part na minsan need mo rin talagang kumilos, 'di ba? Kung gusto mong magka-jowa, hindi sa lahat ng pagkakataon lalapit sa iyo ang palay. Kailangan mo rin lumandi at kailangan mo rin magkaroon ng initiative kung paano at kung sino ang iyong pupuntiryahin. 'Di ba? Ako naalala ko dati, mahal, para magka-jowa ako or yung landian era ko ay talaga nga ng mga pumupunta ako sa punto na kung saan nagpa-first move ako at nagpapapansin. Naalala ko dati, mahal, naghihintay ako ng may darating sa buhay ko pero namuti ang aking buhok sa baba. Sa bigote, sa balbas. Namuti na yung buhok ko sa baba sa balbas at wala pa rin dumating. Kaya si Kimchino ay nag-initiative na at gumawa ng paraan. Kaya tonight, mahal, isi-share ko sa iyo ang tips kung paano mamingwit si Kimchino nung kanyang kalandian era. Kasi tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 landi tips. Pero classy, hindi yung pang squammy ha. Ito yung tips na kung saan effective at nakabingwit talaga si Kimchino ng marami-rami. Unang classy tip, light and intentional touch lang. Ito yung dampi na hindi nakaka-offend at hindi pang manyak. 'Di ba? Ito yung sincere na dampi na may affection at talaga nga namang may care at thoughtfulness. Wow! Kunwari first date nyo, mahal, pwedeng kapag nilalamig siya, ibigay ang jacket, 'di ba? Na madadampi ang kanyang braso or balikat. At sa boys, pwede rin naman kunwari papagpag nyo yung dumi sa braso niya. Ay, talaga nga namang cute. Yung mga ganun lang, yung light lang at talaga nga namang pa-cute at pa-sweet lang. Effective yan, mahal. Nakailan ako dyan. Na-full sila dahil lang sa dampi. Hindi, for me, that's effective. Pero anyway, isa pa lang yan, mahal. Meron pa akong 2. Makakasama pa si Kimchino hanggang 9 PM. Kaya manatiling nakatutok. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.